Ang Stella Artois, pambihirang beer. Ito lang ang beer na alam ko, or mass-produced na beer na alam ko, na konti lang ang may ayaw. In fact, wala ba akong naririnig na pag inalok ng Stella Artois, tumatanggi. Kasi yung ibang beer meron, di ba? Kunwari, gusto mo ng Pale Pilsen? Yoko, pang matanda. Gusto mo ng Red Horse? Yoko, masyado malakas. Gusto mo ng San Miguelite? Yoko, meron akong self-respect. Gusto mo ng Stella Artois? Uy, Stella, sure. Diba? Welcome to Russell Rice Reviews. Ngayong gabi, iinom tayo ng Stella Artois. So, bakit ba gusto ng lahat or gusto ng halos lahat ang Stella Artois? That's an easy question. Gusto siya ng lahat kasi masarap, madaling inumin, at nabibili sa tamang halaga. Ito ang itsura ng bote ng Stella Artois. Kulay green, merong distinct na paper wrapping mula dito hanggang sa cap. Ang Stella Artois ay available, ayon sa aking notes, sa 4.6% hanggang 5.2% alcohol by volume. So, yung available dito sa Maynila, ito ay 5% ABV. Ano pa? Ayan, sa baba may nakasulat na malaki, Belgium. Pero yung Stella na available dito sa Maynila, hindi galing Belgium. Ito ay galing sa Jiangsu, sa China. Ang Stella Artois ay produkto ng AB InBev, isang kumpanyang Belgian na, ayon sa aking pananaliksik, ito ang pinakamalaking brewer sa buong mundo. At for sure, nakasubukan na ng ibang mga produkto nila. Ito, ilan sa iba pa nilang kilalang produkto ay Budweiser, Corona, Hoegaarden, at Beck's. Ang ingredients ng Stella, ayon sa kanilang website, ito, basahin natin. Stella Artois is brewed with just 4 ingredients: water, malted barley, maize, and most importantly, the finest Saaz hops. I don't know if I pronounced that correctly. S-A-A-Z ang spelling. It's these hops that set Stella Artois apart. Our floral aroma, malty sweetness, and refreshingly crisp finish that delivers just a hint of bitterness create a lager that deserves to be served in a chalice. Alright, so yung suggested way of serving nila, ilagay mo daw sa kalis. Okay, grain component. So sabi nila, diba, may barley, tsaka may maize, corn. Pero kung titingnan mo yung ingredient list sa bote nila, dito sa version na tinitinda nila sa Maynila, nakalagay dito yung malted barley, pero wala yung maize, walang corn. Ibig sabihin ba nito all malt yung Asian version ng Stella? Hindi natin alam. Baka naman nakalimutan lang ilagay yung maize kasi hindi siya lasang all malt. Kung natingnan mo na ang Stella Artois, 'di ba? Ano to, refreshing, very light yung flavor kumpara sa mga all malt na beer. Kung nakatry ka na ng all malt na beer, alam mo na medyo mas dark yung flavor profile, di ba? So, yung mga sikat na all malt na beer na available sa Maynila, dyan yung San Miguel All Malt Premium, San Miguel Premium All Malt, tsaka yung Kirin Ichiban, isang Japanese beer na imported dito sa Maynila. So, masyadong bright ang flavor ng Stella kumpara sa mga all malt na beer. So, I don't know, baka nakalimutan lang nilang ilagay yung ibang grains. Tsaka, hindi rin kasi minamarket as all malt beer ang Stella. So baka hindi nga. Wala lang dito yung ibang grain component. I don't know why. Anyway, buksan na natin to. Okay, mahirap siyang buksan. Ayan. Ilagay natin. Wala tayong chalice. Meron tayong wine glass.
Okay. So, ito ang kanyang itsura. So, ayan, meron kang, okay, makapal na foam sa ibabaw. At against a white background. So, ayan, very light na kulay. Ginto. Ayan. Okay. Amoy. So, fruity nga naman yung Stella. Parang tama naman yung sinabi nila kanina. Hindi, ano ba sabi nila kanina? Floral. Mas fruity siya sa akin kesa floral. Yung amoy. So, mabango. Pero, ewan ko, hindi ko nakuha yung floral. More on fruity yung amoy. Hindi siya amoy, alam mo yon, lasenggero. So, mabango siya. Mabango yung Stella Artois. Okay. Sa taste, ano bang i-expect natin? So, sabi nila, okay, merong malty sweetness, refreshingly crisp finish that delivers just a hint of bitterness. So, yung naalala ko sa Stella, very light, very refreshing, masarap inumin sa isang mainit na araw, on a hot day. So, dun siya bagay kasi very refreshing. Okay, so tingnan natin kung makuha natin yung malty sweetness tsaka just a hint of bitterness. Wala yung malty sweetness. Initially, habang sinasabi ko yon, biglang may matamis. Okay, so baka yun. Just a hint of bitterness. Yes. Halos walang pait yung Stella. Pero nangingibabaw talaga yung kung gaano siya ka-refreshing, gaano siya kadaling inumin. At bagay talaga siya sa after a hot day. So very very refreshing talaga. So yun yung pinaka naaalala ko sa Stella. So tuwing iinom ka ng Stella, so parang yun yung guarantee na makukuha mo. It's very refreshing and very easy to drink. So may bitterness, sure, but yun nga, hint lang. Mas habang tumatagal, mas may naiiwan na bitterness. So ngayon nandito pa siya. Pero ayan, pawala naman na. So hindi naman matagal masyado yung finish. So inom ka na lang ulit. Yeah, hindi surprising kung bakit maraming may gusto sa Stella Artois. 5% ABV pero hindi naman boring, alam mo 'yun. So tama yung flavor. Walang anything objectionable. Okay naman. Okay talaga. Yeah, ano talaga gets kung bakit siya recommended, gets kung bakit marami may gusto. Oh, okay. Siguro kung may weakness, yung mouthfeel siguro kasi medyo manipis. Watery yung mouthfeel pero hindi naman reflected yun sa flavor. So may lasa pa rin, interesting pa rin. I wouldn't call it boring. I wouldn't call it piss water. Hindi siya tubig. So may may ibubuga. So okay yung Stella Artois. Ang preferred ko na beer ngayon, siguro for the past couple of years, all malt beer na talaga. Kasi gusto ko lang yung lasa, yung mas dark na flavor profile. Pero kung walang available na all malt beer, so kung sa bar kunwari walang San Miguel Premium o kaya walang Kirin, ito siguro yung kukunin ko. Yung
Stella Artois. Alright. It's good. Salamat sa panonood. Tandaan, drink less, drink better. Hanggang sa muli.